Yan, salamat po Ma'am Alma Riduha sa pinadala niyong panghanda sa birthday mo. Yan, happy birthday Ma'am Alma. Salamat dahil mapapasaya naman natin ngayon yung magkapatid, yung napadi-padi. At sana makapunta kami dun sa kapaliguan namin ngayon. Maliligo kami sa swimming pool. Sarap ah, sarap. Dito kami nagluluto kay Ate Mila ng pansit. Yan, luto natin itong pansit. Yan, si Bicolanos Vlog andun sa barracks nagluluto ng fried chicken. Guys, ito yung ating pangsahog sa ating pansit bato. Yan, ito natin yan. Yan, shout out kay Michael at kay Dan Gabriel. ha? Jan Gabriel. Pinsan mo ba? Kubas na tayo, hindi sarong saro. Baby, wow. Paano, sige nga. Gigi, bola. Sige daw. Balik kita, dahil sabihin ka mo. Tanong. Si Padi daw magpukpok. Sige lang, kaya mo daw. Kaya mo pa rin, dahil. Kaya mo kaya. Ito pala si Django. Na Yuli tapos si Roy, naglalaba. Ano nga? Ha! Guys, oh. Bububungan na lang yung bahay ni Padi. Oh, may atop na. Atop na pala ang bahay mo. Mabalik man ba day? Ha? Mabahal ba day? Ha? Mahal ba day? Doon na Dali na matapos yung bahay mo, Padi. Nag-uran ba day? Mo, Padi? Nag-uran. Mag-uran? Wala pa kayang wala pang bubong. Subong. Oh, may kurinti yan, may kurinti. Namakakan ka makakan? Namakakan? Muna, maluto kita. Na. Guys, nakaluto na kami ni Bicolanos Vlog. Fried chicken, pansit. Yan, punta na kami sa swimmingan. Mag-swimming kami ngayon guys. Kasama natin si Uragon Hane, ang Uragon team. Mag-swimming tayo sa swimming pool. And guys, pupunta na tayo ngayon sa swimming pool. Paul! Swimming pool. Lalo! Lalo mahiya ka, mayam. Karigos na kita. Mas kita. Mos, Mas kita. Mana. swimming pool. Ayo mana. Sana. Mana? Kasi kita tayo. Ada mana kita? Mana kita? Ini nama begitu. All I want
Aram mo, sana, sana dito. Paano? Tagalalo. Ano ba? Si Junior yan, nagkapantalong. Dala mo na rin siya. Ano pala? Ayo ba kami doon sa nanay yun? Rebayan ka. Junel! Junel, mag-rebay kang short. Rebay kang short. Dumang kay mama. Oh. Lalaw ko na, boss. Ha? Alang mo si Yarong. Hararom talaga dyan. Doon, dyan. Hararom. Alam na natin. Oh, si Padimo, paigdo muna si Padimo to. Dahil para lukso, mabarihan ka mo. Aram mo na. Ay, manakoy. Namat ko na. Yan mga kahabi, mga ka-Uragon, shout out Team Uragon, shout out Bicolanos Vlog. Kasama natin ang pamilya ni Nanay Yoli. Dahil po yan sa celebration ng birthday ni Ma'am Alma, yung aming sponsor ni Uragon Honey, na nagpadala ng package noon. At ngayon, dahil mag-birthday ngayon ni Ma'am Alma, yan, happy birthday Ma'am Alma. Yan, Ma'am Alma, happy birthday po. Yan, sana makakain pa ng birthday ang dumating at sana mas marami pang blessing ang dumating para mas marami pa po tayong matulungan. Thank you po sa pag-blow out sa pamilya ni Padi-Padi at the same time para sa amin noon po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa birthday niyo po. Dito hinanda po. Ayan po, Ma'am Alma, maraming salamat po sa mga blessing na pinagkakaloob niyo po dito sa amin. Kahit po na malayo kayo, nagtitiwala po kayong pag-sponsor sa kila Ate Yola, sa Team Uragon po, kay Jer Habit, at kay Team Uragon namin. Mag-ingat po kayo palagi dyan. God bless po. Ayan, Ma'am Alma, blessed happy birthday po sa inyo. Totoo po yung sinabi nila. Maraming salamat po sa celebration na binigay nyo para sa pamilya nila Padi-Padi. Ganun din po sa Team Uragon. Nawa po, mas lalo pa kayo i-bless ni Lord at mas marami pang birthday dumating sa buhay ninyo. God bless po. Yan, salamat po Ma'am Alma. God bless po at sana po many more birthdays to come. Go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Alma. Salamat po. God bless po. Hello po Ma'am Alma, happy birthday po and salamat po sa pagkakataon na share mo po yung yung blessings mo po para sa mga bata. Thank you po. Happy birthday po muli. Ma'am Alma, galing po ang pagbati kay The Prospect YouTube channel. Yan po si Sir Rom, ang kanyang kabiak. Yan, salamat po. Happy birthday po Ma'am Alma. Sarap. Yan, happy birthday Ma'am Alma Riduha. So, maraming salamat sa pagbigay ng panghanda dito kay Padi-Padi. So, ikaw pala yung may birthday, si Padi-Padi yung binigyan nyo ng panghanda. So, maraming salamat dahil dyan. Happy birthday po Ma'am Alma Riduha. God bless po palagi. Sana marami po kayo matulungan. Salamat. So ayan po, maraming salamat po sa nag-sponsor ngayon sa birthday ni Padi-Padi, kay Ma'am Alma. Maraming salamat po at sa nasuportahan niyo po ang Team Uragon. Ayan po, maraming salamat. Thank you po and God bless.
Ready, 1, 2, 3. Maraming salamat po, Ma'am Alma po sa pabirthday po sa amin. Saka sa pa-swimming po, maraming salamat po. Tuwang-tuwa po yung mga anak ko na nag-swimming po sila. Tuwang-tuwa po sila. Salamat po. Direbag muna to. Tay, itong lubog kayo. Balik, paduma ka naman, paduma. Bye-bye. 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 Yan, dyan. Oh, lubog, lubog.